What's up guys, Bistak Rider here. Welcome back to my channel. So ngayong araw na to guys ay maglalagay tayo ng accessories sa ating Yamaha side. Lalagay natin ng accessories guys, itong side mirror o ang rear view mirror. Carbon siya guys, ayan, carbon at saka gold dito, titanium gold. Nabili ko siya guys sa halagang 350 pesos guys, ayan, para may forma naman ng motor natin kahit papano. So ikakabit natin siya guys na walang gamit na tools, ayan, kamay lang guys, kamay lang gagamitin natin. So simulan na natin guys. So, una guys ay tatanggalin muna natin tong stock. So, ikutin na natin dito guys, no? Yan. Ikutin na natin. Naiikot lang naman to. Yan. Yan. Ikutin lang. Tapos, yan. Maluwag na siya guys. So ayan, dali lang tanggalin ang side mirror guys kahit hindi na gamitan ng mga tools. Yan ang stock mirror. One down. Ito naman. Yan guys, dali lang, sobrang dali tanggalin. Yan guys, yan to ang stock, saka ito ang kakabit natin. Medyo malapad siya guys kaysa sa stock, so mas kitang kita natin sa ang likuran natin, no? At saka medyo zoom, may zoom effect siya guys, oh. Medyo zoom ang itong carbon na ilalagay natin. So pisahan natin dito sa ano to, sa left side guys, yan. So luluwagan muna natin tong bolt nya. So ito palang rubber na ito guys ay sa stock to, nilagay ko na lang dito para may dagdag protection. Ayan, luwagan mo na ito guys. Ayan, maluwag na. Saka lagay natin dito, ikutin lang siya guys. Ayan, saka higpitan tong bolt. Higpitan natin ito. Ayan guys, higpit na. Yan, huwag mo lang masyadong higpitan, baka maputol o ma-lost thread yung bolt. Wait lang guys, parang bumara. Nalagay ko na ang isa. Yan, isa na naman. So, luwagan muna natin to. Yan, tsaka lagyan na natin. Para meron naman tong forma tong motor natin kahit pa paano guys. Simple lang. So useful naman siya guys, no? Kaysa yung maliliit na mga side mirror. Bawal po yun sa LTO guys. Nagbabawal po yun ng LTO.
Kasi sabi ng LTO, ang standard po na side mirror ay dapat kakasya ang 4 na daliri guys. Yan, hipitan naman natin. Yan. So yun, baba natin to. Yan. Itong isa. Yun. Yan guys, tapos na. So ang standard ng LTO daw guys, dapat papasok tong 4 na daliri mo. Ayan. Pasok sa salamin. So pasok ang side mirror natin. Tingnan natin yung stock guys, kung papasok bang 4 na daliri. Yan, papasok din guys. So pasok sa standard yung side mirror na pinalit natin guys, no? Ayan. So kahit papano may porma ng Yamaha sight natin. So ayan guys. Yun lang guys, short clip lang ito. Salamat sa panonood. Hopefully nagustuhan nyo ang bagong accessories ni Yamaha sight. Salamat guys, thank you. And don't forget to subscribe to my channel guys, and smash that like button at comment down below. Don't forget to press the notification bell pala guys. Ayan. So thank you. Mr. Rider out. Kick. Hey, hey, hey.